What is up mga paps? Gustong umulan ngayon. Kasama natin si Kiz Moto. Yan. At saka si Veronika niya. Itong extreme black na XRM. Yan. Kasama si Stella, syempre. Yan. Ganda ng motor niya, di ba? Mga dalawa lang kami present ngayon sa NCAM Moto. Yan o. So mamontage muna natin yung dalawa. Let's go. Now I'm on the outside. Yan, gusto ng umulan. Yan, sa Soundtest natin yung XRM nya. So wala pa tang kanya. Nasa 2,000 para ang takbo nya sa Soundtest natin. A few moments later. お前はもう